Yun, so what's up, Boytapang nga pala. Ngayon kakain tayo ng pagkain ng immortal. Sawan ako sa kakain ng pagkain ng mga mahinang nilalang. Nanghihina ako. Ayun o. Ayan. Kiwi, hindi yan iwi. Shout out sa mga mahinang nilalang. Nag-request ito. Nanggigigil sa inyo. Ayun o. Ayan, di ba yan binubuksan? Tulay yan. Ayan. Alin niyo TV, kung tunay ka matapang, hinamon kita. Mukbang pagkain ng immortal. Huwag yung puro pagkain ng mga mahinang nilalang. Nanggigigil sa iyo. Ayun o. Ayan. Siyempre, ginagawa ko ng skin routine. Ayan o. Ayan. Ginagawa ko yung skin routine. Tulay yan. Ayan. Napaka-effective ito. Ayan o. Tanggal yung mga tigyawat mo dito. Ayan. Siyempre, ginagawa ko itong pang dessert. Ayun o. Iba na ko sa lasa. Siyempre, ito yung tubig. Tubig yan. Siyempre, ginagawa ko din pala mas tinapay. Ayun o. Ayan, tinapay. Ayan. Nanggigigil sa inyo. Shout out nga pala sa mga Swan family sa Sikihyo. Nanggigigil sa inyo. Ayun o. Masarap! Masarap pa sa pagkain ng mga nilalang. Yummy! Hindi ako naiyak. Pawis lang yan. Nanggigigil sa inyo. Masarap! Ayan. Alin yung TV? Hinamon kita. Kumain ka na pagkain ng mga immortal. Ang gigigil sa iyo. It's our time to shine. Show that's the kind of state of mind you gotta combine with hard work and time. You gotta climb to the top. Don't let yourself drop till your heart stops. Let this beat rock. Got a new clock and a new stock for this new rock. Just let your mind loose from the new stock. Drunk off the goose, thinking that I'm too pop. Getting caught with a few thoughts cause I'm too lost. Off the speakers can't even handle me. Give it what I want. Drain my energy and nanggigigil sa mga nag-request nito. Setting up shop so everybody remember me and know I am not going through life. Kaya pa lang sa pagluluno. Kaya siyempre panula. Ito lang muna. Sa mga basa ko dyan, I love you. Nanggigil sa inyo.